Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi sila ang nagluwal sa atin pero sila ang isa na sa mga itinuturing nating pangalawang magulang. Sila ang ating mga lolo't lola na lagi nagbibigay unawa, suporta at pagmamahal sa ating mga apo nila. Ikaw kapuso, kasama mo pa rin ba hanggang ngayon ang iyong lolo at lola? Dear Papa Dudut, ang nilalaman po ng sulat ko sa inyo ay patungkol sa kwento ko ng pinsan ko at ng aming lolo. Bago ang lahat ay gusto ko lamang muna kayong batiin ng magandang tanghali. Ako po si Sir G at isang bookkeeper. 27 years old na ako at lumaking walang magulang. Namatay po ang nanay ko sa panganganak niya sa akin dahil sa komplikasyon sa puso. Sa kabilang banda, bata pa lamang ako ay wala na rin akong nakagisnang ama dahil kinailangan niyang magtrabaho sa ibang bansa bilang construction worker para naman tustusan ang pag-aaral ko. Naiwan po ako sa pangangalaga ng aking butihing Lolo Jacinto at Lola Esmeralda. Kasama ko pong lumaki ay ang pinsang kong si Miguel. Mas bata po ng 4 na taon kesa sa akin si Miguel. Siya na ang itinuturing kong kapatid simula pagkabata dahil tulad ko ay wala rin siyang kinalakhang magulang. Magkapatid po ang mga nanay naming dalawa, anak sa pagkadalaga si Miguel, Papa Dudut. Noong lumuwas papunta ng Maynila ang nanay nito ay hindi na siya bumalik pa. Ang balita namin doon na siya nakabuo ng sarili niyang pamilya at tuluyan na nitong kinalimutan ang kanyang panganay na anak. Papadudod, sa kabila ng kawalan namin ng mga magulang ay hindi naman kami na pagkaitan ng pagmamahal. Dahil ang pagmamahal na ito ay ibinigay sa amin ng aming lolo at lola. Sila ang nagturo sa amin ng mabuting asal, gumabay sa amin sa mabuting landas, at sumuporta sa amin tungo sa pag-abot namin ng aming mga pangarap. Sa katunayan, sina Lolo Jacinto at Lola Esmeralda na po ang itinuring naming magulang, na kahit malaki na kaming pareho ni Miguel, ay hindi pa rin nila kami iniwan at pinabayaan. Alauna na pala. Uy, huwag ka maingay, uy. Hindi ako maingay. Ikaw yung maingay kasi lasing ka na. Teka, nasa iyo ba yung susi? Wala sa akin. Ikaw may hawak nun eh. Nakita ko na. Nandito lang pala sa belt bag ko. Ulyanin. Uy, kuya, ano ka ba? Dahan-dahan lang. Baka magising sina lolo. Magigising talaga sila pag ganyan kalakas bunganga mo. Wala akong makita. Buksan mo kaya yung ilaw. Wag na. Gamitin mo na lang yung flashlight ng cellphone mo. Sergi, Miguel, kauuwi niyo lang. Madaling araw na. Lo, gising pa po pala kayo? Opo, kakauwi lang po namin. Lo, ba't gising pa kayo? May tinatapos lang akong sapatos. Kayong dalawa, hindi maganda yung ganyan na inuumaga na kayo ng uwi, ha? Pasensya na po. Hindi namin namalayan yung oras eh. Ito kasing si Kuya Sir G. Hindi na natapos-tapos sa pagkanta sa karaoke. Ikaw nga, di mo maiwan-iwan yung babaeng kausap mo eh. Hinihintay kasi kita. Daig mo pa nag-concert eh. Hindi naman ikaw may birthday. Ako pa sinis eh. Batukan kita dyan eh. Sige nga. O ano? Ano? Kamusta naman yung pinuntahan nyo? Madami bang tao? Nakulo, sobra.
Hindi lang tao marami din pagkain. Tsaka alak ka mo. Hindi sila nauubusan na ipapainom. Kaya yun, hindi na namin namalayang alauna na pala. Mukhang ang nag-enjoy talaga kayo. Ang mahalaga, nakauwi kayo ng ligtas. Gusto nyo ba ng sabaw? Ipagluluto ko kayo ng instant noodles para may masmasan kayo. Huwag na lo, ako na lang po. Kayo po ba? Kumain na kayo? Oo, kanina pa kami kumain ng lola mo. Nagbalot po si Miguel para sa inyo. Eto po, lolo. Nag-uwi siya ng lechon at saka pansit. Tapos nakipagbuno pa para makakuha ng apritada na paborito nyo. Talaga ba? Ulamin na lang natin yan mamaya. Ilagay mo na lang muna sa ref para makita ng Lola Esmeralda mo pagkagising niya. Sige po, lo. Hindi pa po ba kayo tapos sa ginagawa nyo? Magpahinga na po kayo. Dapat bawal na sa inyo yung nagpupuyat eh. Malapit na akong matapos. Kayo ang magpahinga na kasi may mga trabaho pa kayo bukas. Ako okay lang sa akin magpuyat kasi panggabi naman ako eh. Itong si Miguel ang maaga pa mamaya kasi may pasok sa trabaho. Ano nga ba? Strong kaya to. Kaya kong pumasok kahit may hangover ako. Oh, wag nang maingay at baka magising nyo pa ang lola nyo. Paano yan? Mauna na ako matulog sa inyo ha. Pahinga na rin kayo pagkatapos nyo dyan, Lo. O siya, sige, matulog na kayo. Ikaw rin, Miguel. Tulungan ko na po kaya kayo sa ginagawa nyo, lo. Para mas mabilis matapos. Wag na. Kaya mo ba? Hindi ka na nga makapagsalita ng maayos eh. Kaya ko po, lo. Kaya ko talaga. Wala ba kayong believe sa akin? Patapos na ako. Magpahinga ka na. Sintas na lang naman ilalagay ko eh. Sige na, pumasok ka na sa kwarto mo. Sige po, lo. Good night po. Good night din. I love you, lolo. O siya, magpahinga ka na, apo. Papadudot binuhay kami ni Lolo sa pagiging sapatero niya at gabi-gabi siyang nagpupuyat para maglinis at magayos ng mga sapatos ng kanyang customers. Dahil sa trabaho niyang yon ay nairaos niya kami at napag-aral na magpinsan. Sa kabilang banda ay mananahi naman si Lola. Noong bata pa lamang sila ay nakapwesto noon si Lolo sa tabi ng shop ni Lola. Doon po sila unang nagkakilala at kalaunan ay nagkaligawan. Nagkaroon sila ng 2 anak at yun nga ay ang nanay ko at ang nanay ni Miguel. Accountancy po ang tinapos ko, Papa Dudut, pero after makagraduate ay hindi ko ito naituloy dahil sobrang hirap humanap ng trabaho. Para makatulong kina Lolo at Lola ay pumasok ako bilang crew sa isang fast food chain, samantala business administration naman ang tinapos ni Miguel. Pero nauwi rin siya sa pagiging empleyado sa isang milk tea shop. Mahirap mawala ng magulang sa murang edad pero kahit ganoon ang naging buhay namin ni Miguel, ay nagkaroon pa rin naman kami ng masayang pamilya. Si Miguel na ang nagsilbi kong kapatid samantalang sina Lolo at Lola naman ang naging nanay at tatay ko. Kami na mismong 4 ang bumuo ng sarili naming pamilya at maganda naman ang kinalabasan nito, Papa Dudut. Noong nagbinata ako ay si Lolo Jacinto na ang naging takbuhan ko pagdating sa mga heartbreaks. Siya na po ang nagsilbing tagapayo ko sa mga maling desisyong nagagawa ko sa buhay. At masasabi ko na lahat ng mga advice na ibinibigay sa akin ni Lolo ay nagagamit ko talaga sa totoong buhay, Papa Dudut. Uy kuya, tinatawag ka na ni Lolo. Kain na raw tayo. Kayo na muna. Wala akong gana ngayon. Wala raw gana. Sus, sad boy ka lang kasi di ka nire-replyan ng girlfriend mo. Nag-away na naman kayo, no? Wala na kami, tol. Wala na kayo ng girlfriend mo? Mabuti naman kung ganun. Tuwang-tuwa ah. Gusto mo pa billboard mo pa? Ito naman masyadong irritable. Ganito kasi yun.
Natutuwa ako kasi umalis na yung surot na yun sa buhay mo. Ba't naman ganyan ka magsalita? Masaya ka na miserable ang buhay ko ngayon? Dati pa namang miserable buhay mo simula nung naging kayo ng girlfriend mo eh. Hindi mo lang napapansin kasi bulag na bulag ka sa kaseksihan niya. Ayusin mo naman pananalita mo, tol. Huwag mong mamasamain, totoo lang yung sinasabi ko. Pineperahan ka lang naman ng babaeng yun eh. Ikaw lang naman tong inlabibo eh. Bigay ng bigay. Flowers, kape, chocolates, hatid sundo. Para saan? Para lang maipost siya sa Facebook niya. Tapos ikaw, may naibigay ba siya sa'yo ni isang kusing? Wala, di ba? Nakailang maansa rin na kayo, pero wala man lang siyang nairegalo sa'yo kahit isa. Hindi ko naman kailangan ng material na bagay eh. Hindi yun ang hanap ko sa isang babae. Kuya, hindi ko naman sinasabi na kailangan mo rin ng material na bagay eh. Ang gusto ko lang ipaintindi sa'yo, hindi kasi niya na ibabalik yung mga bagay na ibinibigay mo sa kanya. Tulad na lang ng effort, oras, pagmamahal, mga ganun. Hindi naman totoo yan eh. Ikaw ba yung boyfriend para malaman mo na hindi binibigay sa akin yun ng girlfriend ko? Hindi ko kailangan maging boyfriend niya para mahalata ko lahat yung mga sinabi ko sa'yo. Kitang-kita naman eh. Mas maliwanag pa sa bilog na buwan kung gaano ka one-sided love yung pag-iibigan niyo. Gusto kita i-comfort kaso wag na. Kaya mo na yan. Matanda ka na eh. Ano bang ginagawa nyo pareho at ang tagal nyo? Kanina pa kayo hinihintay ng lola nyo. Lalamig na yung pagkain sa lamesa. Ito po kasing si Kuya Sergilo eh. Broken na naman. Pagsabihan nyo nga, parang high school na nag-i-emote eh. Oh, bakit? Ano nangyari sa inyo ng girlfriend mo? Iniwan na po ako eh. Iniwan ka na. Baka naman tapos na kasi yung oras nyo para sa isa't isa. Ganyan kasi sa relasyon eh. Susubok kayong pareho. Kapag naging maganda ang kinalabasan, kayo ang magkakatuluyan. Pero kung nagkasawaan, aba di pasensyahan na lang. Lo naman eh. Pareho lang kayo ni Miguel. Nag-iisip nga ako kung paano ko siya ibabalik sa buhay ko tapos kayo naman. Parang ang saya nyo pa na wala na kami. Hindi naman ako masaya na malungkot ka ngayon. Ang sinasabi ko lang, kung hindi talaga kayo ang nakatakda para sa isa't isa, tanggapin mo na lang yon. Bakit mo pa pipiliting ibalik yung taong umalis na? May rason kung kaya siya umalis. At hanggat hindi napapalitan yung rason na yon, hindi na magbabago ang isip niya. Ano ba kasi ang dahilan kung bakit kanya iniwan? May gusto na raw po siyang iba. Sa tingin mo, maibabalik mo pa siya sa piling mo ngayong may gusto na siyang iba? Hindi ko po alam eh. Baka naman may chance pa. Ay nako, napakasimple ng tanong. Hindi mo man lang masagot ng maayos. Hindi ang sagot, Kuya Sergi. Hindi mo na siya makukuha ulit kasi may iba na nga siyang gusto. Alam mo, Apo, napagdaanan ko na rin yan. Kahit anong payo pa ang ibigay namin sa'yo, ikaw pa rin ang makakasolusyon sa problemang pinagdadaanan mo. Wala namang kaso kahit maging malungkot ka pa ng mahabang panahon. Nasaktan ka pero isipin mo, nasaktan ka na nga tapos ginaganyan mo pa ang sarili mo. Umiiwas kang kumain, umiiwas ka sa tao, sinasayang mo mga oras mo. Nararapat ba na ganyan din ang itrato mo sa sarili mo? Hindi ka na nga trinato ng maayos ng nobya mo. Hindi mo rin ba tatratuhin ng maayos siyang sarili mo? Asus! Ang galing talaga mag-advise ng lolo ko. Sapul na sapul oh! Ano kuya? Di ka pa ba natamaan dun? Ang hirap po kasi talaga eh. Alam ko at naiintindihan kita, Apo. Hala, sige, ipagtatabi na lang kita ng ulam. Kapag maayos ka na mamaya, lumabas ka na lang para kumain. Ay, walang magtatabi. Kung ayaw kumain, wag pakainin. Oo na, kakain na ako. Ikaw talaga? Ayan, mabilis ka palang kausap eh. Halika na. Papadudot kapag si Lolo Jacinto na ang nagsalita, alam mong may katotohanan na mga sinasabi niya. Lahat kasi ng payong nagmumula sa kanya ay base sa experience niya at inirerespeto ko ito. Katulad nga ng sinasabi niya na enjoyin ko lamang muna ang kabataan ko, yun po ang ginawa ko, Papadudot. Sa halip na habulin ang pag-ibig ay hinayaan ko na lamang muna ito para makapag-focus ako sa pag-aayos
ng future ko. Habang nagtatrabaho bilang fast food crew ay patuloy po ako sa paghahanap ng trabaho. Nagbabaka sakali na magamit ko na sa wakas ang pinag-aralan ko. Kasabay nito ay hindi ko na rin naman pinabayaan ang sarili ko para enjoyin ang pagiging binata ko. Minsan ay lumalabas kami ni Miguel para dumayo at makipaglaro ng basketball. Nagjo-joyride din kami at nagpupunta sa mga lugar kung saan ay nag-aalis kami ng stress sa buhay. Kapag nakakaluwag-luwag ay dinadala namin sina lolo at lola sa mga kainan para naman ma-experience naman nila kahit papaano kung ano ang mga bago sa henerasyon namin ngayon. Papa Dudut, masarap mabuhay na kasama ang mga lolo at lola. Yung gagamitin mo pa rin ang lahat para makabawi sa kanila. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tahimik kaming nanonood ng TV noon, Papa Dudut, nang bigla na lamang naihi si Lolo Jacinto mula sa kinakaupuan niya. Papatayo na raw dapat siya para mag-CR pero bigla siyang nanghina at nahilo. Hindi naman siya makapagsalita para sana kunin ang atensyon namin noong mapansin ni Miguel na basa ang sahig ay saka na lamang namin napagtanto kung ano ang nangyayari. Akala namin noong una ay inaatake siya sa puso. Hindi siya makapagsalita dahil labis siyang nangihina. Tuwing nagtatanong kami sa kanya kung ano ang nararamdaman niya ay puro tango lamang siya na parang wala sa sarili. Ang sumunod ay bigla na lamang siyang nagsusuka, kaya agad kaming nagpatulong sa kapitbahay namin para itakbo si Lolo sa ospital gamit ang tricycle nila. Pagdating sa ospital ay agad siyang tinignan ng mga nurse at hindi agad nila nalaman kung ano ang pinagdadaanan ni Lolo dahil kailangan pa nilang gumawa ng iba't ibang mga test. Pansamantala ay binigyan siya ng IV fluid at pinainom ng gamot para tumigil siya sa pagsusuka. Kalaunan ay napag-alaman naming mataas pala ang sugar level ni Lolo. Mataas din ang blood pressure niya kaya siya nahilo at nanghina. Ipinapa-admit namin siya, Papa Dudut, at sa awa naman ng Diyos ay unti-unti ring naibalik ng doktor sa normal ang vitals ni Lolo. Kanina pa ako paikot-ikot dito sa ospital kakahanap sa'yo. Nandiyan ka lang pala. Umiiyak ka ba? Ha? Hindi ah. Umiiyak ka eh. Ang pula ng mga mata mo. Huwag ka nang umiyak. Chinecheck na nila si Lolo Jacinto. Ano raw nangyari sa kanya? Ba't siya nagkaganon? Ayun. Mataas nga raw yung BP tsaka sobrang taas ng blood sugar. Yan kasi, puro soft drinks tsaka puro 3-in-1. Lagi ko sinasabi sa'yo na huwag mo na silang painumin ng soft drinks, di ba? Kasi nga diabetic din si Lola. Pero sige pa rin kayo. Maniwala ka sa akin kuya, hindi ko sila pinapainom. Minsan, si Lolo mismo bumibili ng soft drinks ng patago para inumin nila ni Lola. Tsaka hindi mo na maaalis yung kape sa kanila. Parte na yun ng umaga nila eh. Kailangan nating baguhin yun kasi hindi na kaya ng katawan nila ang sobrang asukal. Matanda na rin kasi sina Lolo at Lola. Marami na dapat bawal sa kanila, kaso hindi na natin nakikita ng maayos kasi sobrang busy natin sa trabaho. Hayaan mo, simula ngayon ako nang bahala sa diet nila. Mabuti pa nga, mapapagastos lang tayo pag hindi natin sinunod yung payo ng doktor eh. Nga pala, may pneumonia rin daw si Lolo. Pneumonia? Bakit? Paano nangyari yun? Eh hindi naman siya inuubo ah. May mga nabuong plema sa baga ni Lolo. Yun ang nakita nila sa x-ray niya. Ano nang mangyayari ngayon? Makukuha naman daw sa gamot. Yun nga lang, madami-daming gamot ang kailangan. Magastos din. Ay, kawawa naman si Lolo. Akala ko talaga oras niya na kanina eh. Sobra yung nginig ko habang tinatakbo natin siya rito sa ospital. Ako nga rin eh. Todo dasal nga ako na sana wag muna siyang kunin. Mabuti na lang talaga dininig yung dasal ko. Ang lakas-lakas ni Lolo eh. Bakit kaya siya biglang nagkaganon? Ganyan talaga kapag tumatanda na. Humihina na yung immune system nila. Kaya kailangan talaga silang alagaan.
Dapat iwasan na natin yung mga matatabang pagkain. Pati na rin yung matatamis. Dapat nga bawal na rin siya magpuyat eh. Pwede ko na ba siyang silipin? Oo, kakapasok lang niya sa kwarto. Ikaw na muna magbantay sa kanya. Bakit, aalis ka ba? Saan ka pupunta? Uuwi muna ako. Kukuha ako ng gamit tsaka babalitaan ko lang si Lola. Alam ko nag-aalala pa rin yun hanggang ngayon. Painumin mo na rin si Lola ng maintenance niya. Ah. Baka mamaya siya naman ang sumunod dito. High blood din yun eh. Sige, basta palitan na lang kita mamaya. Tatawagan ko lang si tatay para malaman niya kung ano nangyari. Kailangan ko rin magpaalam sa trabaho ngayon. Ako na lang muna magbabantay sa kanya magdamag kung gusto mo. Ako na. May trabaho ka pa bukas. Bukas ka na lang ng gabi. Ikaw pumalit sa akin. O sige. Kung may kailangan ka, tawagan mo lang ako. May load ka ba? Oo, meron pa. O sige, maiwan na kita. Ikaw nang bahala kay Lolo. Sige kuya, ingat ka pa uwi. Papa Dudut, pagkatapos ng nangyari ay pinaalam namin kay tatay sa abroad ang mga nangyari kay Lolo Jacinto. Gamit ang ipon nitong pera ay agad naman siyang nagpadala para meron kaming pambili ng gamot ni Lolo. Dahil kinailangan pang magpagaling ni Lolo ay nag-extend siya sa ospital. Nagsalitan kami ni Miguel sa pagbabantay sa kanya. Bilang ako ang night shift sa trabaho ay sa umaga ako nagpupunta sa ospital. Sa gabi naman nakatoka si Miguel dahil pang umaga siya sa kanyang trabaho, Papa Dudut. Mahigit isang linggo ding nanatili si Lolo Jacinto sa ospital bago tuluyang nawala ang pneumonia nito. Ayaw kasi siyang i-discharge ng doktor lalo na kung hindi pa bumalik sa normal ang BP at sugar level nito noong mga panahong yon na pabago-bago pa. Sa awa naman ng Diyos, matapos ang diretsyong gamutan ay naiuwi rin namin si Lolo sa bahay. Ang problema nga lang po, Papa Dudut, ay hindi na nakabalik si Lolo sa dati niyang lakas. Sa nangyari ay mas lalong humina ang katawan nito at para bang nawala na siya ng energy para maglakad o gumalaw-galaw. Kinailangan na rin niyang magsuot ng diaper dahil hirap siyang maglakad papunta ng CR. Ang mga bagay na yon ang pinag-usapan namin ni Miguel isang gabi. Habang pinagmamasdan ang tulog naming lolo, ay na-realize namin ang katotohanan na hindi na katulad ng dati ang lakas at liksi ng mga itinuturing naming magulang na sina Lolo Jacinto at Lola Esmeralda. Kuya, ito na yung pinabibili mong diaper ni Lolo. Shh, huwag ka nang maingay. Tulog na si Lolo. Ay, sorry. Di mo na siya lalagyan ng diaper? Bukas na lang. Hayaan mo na siya magpahinga. Eh paano kapag naihi siya sa higaan niya? Ako nang bahala. Maglalaba rin naman ako bukas eh. O sige, itatabi ko na lang dito sa ilalim ng kama niya ha, para mahanap niyo agad kung sakaling gagamitin niyo na. Sige, salamat. Grabe, ang laki ng ibinawas ng timbang ni Lolo. Kaya nga eh. Hindi na rin siya gaanong kumakain. Parang 2 kutsara lang, busog na siya eh. Makakabalik pa kaya siya sa dati? Hindi ko nga alam eh. Sana makabalik pa siya. Pero mahirap na rin asahan kasi matanda na rin si Lolo eh. Hindi na kaya ng katawan niya. Parang inaantay na nga lang natin kamatayan Uy niya. kuya, wag mo naman sabihin yan. Hindi naman natin maididinay eh. Lahat naman tayo doon din ang bagsak. Kailangan nating tanggapin ang katotohanan na darating din yung araw na magpapaalam na sa atin si Lolo. Ituring na lang natin na warning yung nangyari sa kanya. Hindi, wag ganun. Wag mo isipin yan. Ayoko pang mawala si Lolo. Kailangan nating tanggapin yon, Miguel, para mapaghandaan natin kung sakali. Anong paghahanda? Gusto mo kapag namatay si Lolo parang wala na lang sa atin? Ganun ba yung paghahandang gusto mo? Hindi, ang ibig kong sabihin, kailangan na nating paghandaan yung mga possibility. Yung mga gastusin, yung mga ganon. Kailangan na nating pagplanuhan. Hindi kita maintindihan kuya. Ang tinutukoy ko, ano kaya kung kumuha na tayo ng memorial plan para kina Lolo at Lola? Memorial plan? Ano yun? Para sa future, sa magiging burol at libing nila Lolo at Lola kapag nagkataon. Kuya ano ka ba? Bakit ba napakanega naman ang tingin mo sa buhay?
Hindi pa mamamatay sina lolo't lola, okay? Ano ba Miguel, hindi mo ako nakukuha eh. Oo, hindi pa sila mamamatay. Pa, ibig sabihin, darating din yung time na yon. Kaya bago pa mangyari yon, kailangan na nating paghandaan. Ang gulo mo naman eh. Hindi mo kasi nakukuha yung punto ko eh. Makinig ka muna kasi. Yung tinutukoy kong memorial plan, para yun sa mga gastusin kapag may namatay sa pamilyang to. Ihahanda na natin ngayon para kapag nagkataon, hindi tayo mabigla. Okay, sige tuloy mo lang, medyo nakukuha ko na. Tutal pareho naman tayong may trabaho na, pwede tayong magbayad buwan-buwan para kapag dumating yung araw na ayaw nating mangyari, hindi tayo mabigla. Hindi tayo mabibigatan sa gastusin kasi napaghandaan na natin. So yung memorial plan na yun, makakatulong yun sa gastusin natin kapag nagkataon? Oo, kasi bayad na natin yun kapag kumuha tayo ng ganito kaaga. Kapag may namatay sa atin, wag naman sana, may gagamitin na tayo sa burol at kung ano pa. Nakuha mo ba? Medyo gets ko na. Parang imbis na magbabayad ka sa future kapag may nangyari, ngayon ka magbabayad. Ganun ba? Oo, paunti-unti hanggang sa maka-full payment tayo. Pero paano tayo makaka-avail niyan? Ako nang bahala. So ano, payag ka na doon? Kailangan pa natin kunin ang consent nila lolo at lola para kapag umuo sila, wala na tayong problema. Sige, ikaw na bahala dyan. Wala akong alam dyan eh. Papa Dudut, alam naming bilang na lamang ang mga oras nila lolo at lola. Kaya naman mas pinag-igihan pa namin ni Miguel ang pagtatrabaho para makabawi sa kanila habang nabubuhay sila. Sa mga sumunod na buwan ay nakapasok ako sa isang accounting firm at kahit papaano ay medyo tumaas na rin ang natatanggap kong sahod buwan-buwan. Dahil dito ay pareho naming napagdesisyonan ni Miguel na gumawa ng isang emergency fund para may magamit kaming pera in case of emergency. Katulad na lamang ng nangyari kay Lolo noon. Maliban doon ay isang funeral plan din ang kinuha namin ni Miguel para kina Lolo Jacinto at Lola Esmeralda. Buwan-buwan namin itong hinuhulugan para kapag dumating ang araw na isa man sa kanila, ang magpaalam na ay handa na kami financially, Papa Dudut. Tulong-tulong kami sa pag-aalaga sa isa't isa para nga pong nabaliktad na ang mga roles sa buhay. Kung noon ay sina Lolo at Lola ang nag-aalaga sa amin ni Miguel noong bata pa lamang kami. Kami na ni Miguel ngayon ang nag-aalaga sa Lolo at Lola namin. At sa totoo lang, Papa Dudut, ay napakasarap sa pakiramdam na maibalik namin ang pag-aalaga at pagmamahal sa mga taong umalalay at nagpalaki sa amin. Nakagagaan sa pakiramdam na makita silang masaya sa buhay at proud sa mga bagay na nakakamit namin. Papa Dudut, sa paglipas ng mga taon, isang bagay na hindi namin inaasahan ang bigla na lamang nangyari. Kung saan ay kinailangan na naming gamitin ang funeral plan na ilang taon na rin naming hinuhulugan at inaalagaan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa aming dalawa ni Miguel, siya ang matatawag kong Lolo's Boy. Kumpara sa akin ay mas close sila ni Lolo Jacinto samantalang kay Lola naman ako close. Wala namang kaso sa akin yon dahil alam ko kung gaano kamahal ni Miguel ang lolo namin. Siya na kasi talaga ang kinilalang ama ni Miguel, Papa Dudut. Ako kasi may tatay pa ako, Papa Dudut, na nasa ibang bansa kaya naiintindihan ko kung bakit si Lolo Jacinto na ang naging father figure niya. Sa katunayan, noong bata pa lamang kami ay si Miguel ang katuwang ni Lolo sa pagkukumpuni ng mga sapatos. Lagi niyang sinasamahan si Lolo sa puyatan tuwing nagtatrabaho ito. Kaya nung humina na ang katawan ni Lolo ay si Miguel na ang nagmana ng talento niyang yon. Pagkatapos ng trabaho nito sa milk tea shop ay tumatanggap siya ng mga customer para lamang may dagdag ipon siya mula sa pag-aayos ng mga sirang sapatos at sa paglilinis nito para magmukhang brand new. Ginagawa yon lahat ni Miguel at yun na ang naging bonding time nila ni Lolo Jacinto.
Desidido talaga si Miguel na mabuo ang memorial plan ng lolo namin dahil yun na lang daw ang tanging magagawa niya para sa kanila. Nakakalungkot lang kasi na kung kailan nakakapag-provide na kami ay saka naman humina ang katawan nila lolo at lola. Hindi na namin sila maipasyal o madala man lang sa labas para kumain. Kaya ang ginagawa na lang namin noon ay ang mag-take out para sa bahay, magsalo-salo, Papa Dudut. Olo, daan-daan lang po ah. O dito, upo po kayo rito. Ano bang meron? Ba't niyo pa ako pinalabas ng kwarto? Ay, nakikinig ako ng radyo eh. Mamaya na po kayo makinig ng radyo, Lo. Hindi naman po mawawala yung Barangay Ellis eh. Forever nandyan yun. Basta relax lang po kayo sa pagkakaupo nyo, Lo. Magse-celebrate po tayo. Celebrate? Para saan naman? Kasi Polo, nakalipat na ako sa bago kong trabaho. Nakalipat ka na ba? Mabuti naman. Kailan pa? Opo, nakalipat na ako. Actually last month pa po pero ngayon ko lang sinabi sa inyo kasi kahapon lang yung unang sahod ko eh. Congratulations, Apo! Salamat po. Dahil po sa inyo lahat to. Teka, nasan pala si Lola Esmeralda? Nasa kapitbahay kaya. Nakikipagkwentuhan sa kumare niya. Susunod na lang daw siya. Pakainin na lang daw muna natin si Lolo. Hulaan ko. Tungkol na naman sa halaman pinagkakaabalahan nila no? Malamang. Kahit kailan talaga tong si Esmeralda, mas mahalaga pa rin sa kanya ang halaman kesa sa atin. Hayaan mo na, Lo. Mabuti nga yun eh. Tayo lang mga lalaki ang nandito. Pwede tayo magsabihan ng sikreto. Ano namang sikreto ang sasabihin namin sa'yo? Sikreto sa buhay, mga ganong bagay. Lo, paano naman kayo nagtagal ni Lola Esmeralda? Anong sikreto nyo? Share nyo naman oh. Ako, wala akong sikreto. Yun ang dahilan kung bakit kami umabot ng ganito katagal ng lola mo. Kasi, alam mo Apo, ang pagiging matapat sa relasyon, yun ang nagiging pundasyon nyo sa isa't isa. Doon kayo magsisimulang bumuo ng tiwala at tiwala ang nagpapatibay ng samahan. Ang mga bagay na yun, hindi dapat yun sinisekreto. Dapat, yun ang itinuturo sa lahat. Galing talaga magpayo ng lolo ko. Oh. Napakamalatin. Malating. Malating? Pwe? Ano na kasing tawag dun? Matalinhaga, malalim magsalita, ganon. Oo, yun. Yun nga. Tama si Miguel Lo. Para kayong yung mga DJ sa radyo na nagbibigay ng advice sa mga problemang pag-ibig. Ang lalim nyo mag-isip eh. Dahil yan sa mga pinagdaanan ko sa buhay. Walang silbi na umabot ako sa ganitong edad kung wala naman akong iiwang aral sa inyong mga kabataan. Ay naku, Lo. Sobrang dami nyo ng aral sa buhay na ibinigay sa amin ni Kuya. Mapapamilya man yan, love life, actually sa lahat-lahat na. Hindi ko makakalimutan lahat ng mga sinabi nyo sa akin, Lo. Kaya nga proud na proud ako na kayo naging lolo ko eh. Alam nyo, Lo, kapag ako namatay, tapos nabuhay ulit sa ibang henerasyon, kayo pa rin ang gusto kong maging lolo. Salamat Miguel. Sana panalangin ko rin. Kung ano man yung mga bagay na natutunan nyo sa akin, ipasa nyo rin sa mga susunod pa sa inyo. Kayo po ang inspirasyon namin kaya kami nagsusumikap. Kaya Lolo, alagaan yung sarili nyo ha. Marami pa tayong gagawin, marami pa tayong lugar na papasyalan. Pagkaya nakakainin, alaala na gagawin. Ayan na, nagdrama na tayo. Kumain na nga lang tayo. Hindi masarap tong pansit kapag malamig na. Hala sige, tawagin nyo na yung lola nyo para sabay-sabay na tayong kumain. Ako na po tatawag kay Lola. Miguel, ihanda mo na yung ibang pagkain. May soft drinks sa ref, ilabas mo na rin yun. Pero Lo, bawal ang soft drinks ha. Tubig-tubig na lang muna tayo, okay? Oo, hindi na ako umiinom ng soft drinks. O sige, antayin nyo kami ha. Susunduin ko lang si Lola. Sobrang saya namin ang gabing yon, Papa Dudut.
Pero hindi ko inakala na ang gabing yun na pala ang huling gabi na magiging kompleto kami, Papa Dudut. Kinabukasan kasi ay dumayo kami ni Miguel sa isang inuman. Birthday ng isa sa mga barkada namin at sakto naman na off ko sa trabaho kaya pumayag sina lolo at lola na lumabas kami para makipag-inuman. Hindi kami pala inom ni Miguel, Papa Dudut. Pero kung may mag-aaya ay sumasama kami tulad na lamang noong araw na yon. Nagsimula kami ng 3:00 ng hapon at pagsapit ng gabi sa kalagitnaan ng inuman ay kinailangan kong bumili ng yelo. Gamit ang motor ng isa naming kaibigan ay sinamahan ako ni Miguel sa labas. Pabalik na kami noon, Papa Dudut, nung bigla kaming hinabol ng aso. Napaharurot ako ng sasakyan matapos magpanik dahil isang aso ang muntik nang nakaabot ng paa ko. Hanggang sa nawalan ako ng kontrol at tumama kami sa isang nakaparadang sasakyan. Pareho kaming tumilapon ni Miguel, Papa Dudut. Mabuti na lamang at hindi gaanong masama ang bagsak ko at nakatayo kaagad ako. Pero nang lapitan ko si Miguel ay wala na siyang malay. Wala rin kami kasing suot na helmet noong time na yon kaya kinabahan ako. Pinilit ko siyang gisingin pero hindi na siya nagising. Huli na nang napansin ko ang mga dugong dumadaloy mula sa ulo nito. Agad akong humingi ng tulong pero sa kasamaang palad ay hindi na nakarating ng buhay si Miguel sa ospital. Papa Dudut, sobrang bumagsak ang mundo ko noong sabihin sa akin ng doktor na wala na si Miguel. Mas lalong nanikip ang dibdib ko noong kailangan kong sabihin ang masamang balita na yon kina lolo at lola. Lo? Oh, Sir G, nakauwi na pala kayo. Kagabi pa namin kayo hinihintay ng lola nyo ah. Kumain na ba kayo? Hindi pa po. Kumain na kayo. Nagluto ang lola mo ng agahan kanina. Tingnan mo na lang sa kusina. May tinabi siya para sa inyo. Nasaan pala si Miguel? Lo, may sasabihin po ako sa inyo. Ha? Lakasan mong boses mo. Hindi kita marinig. Ano ulit sabi mo? Bakit ka ba nakatingin sa sahig? Tumingin ka sa akin kapag kinakausap mo ko. Tungkol po kay Miguel. Sandali lang. Anong nangyari sa mukha mo? Bakit ka may sugat sa pisngi? Naaksidente po kami, Lo. Saan? Paano kayo naaksidente? Kagabi po, sa pinuntahan naming inuman. Bumangga sa isang sasakyan yung motor namin. Okay ka lang ba? Wala ka naman bang bali sa buto o anuman? Wala naman po. Sugat at galos lang po nakuha ko. Mabuti naman. Yan ang ipinag-aalala ko tuwing nagiinom kayo sa labas eh. Tingnan mo tuloy nangyari. Kaya ayaw ko kayong inuumaga sa kakainom dahil sa mga ganyang bagay. Lo, tungkol po sa sasabihin ko sana sa inyo. Ano? Meron pa? Si Miguel po kasi. Kasama ko po siya nung naaksidente ako. Angkas ko po siya kagabi. Ha? Pati siya na-aksidente? Nasa na siya? Lo, Anong lo? Nasa na nga si Miguel? wala na po siya. Hindi po siya nakaligtas. Ano? Diyos ko, ang bata pa ni Miguel para kunin niyo. Bakit naman po? Apo ko, anong nangyari sa'yo? Lo, subukan niyo po kumalma. Baka po tumaas BP niyo. Naninikip dibdib ko. Iabot mo nga yung tubig dyan. Eto po, uminom po muna kayo. Sorry po, Lo. Kasalanan ko po to lahat. Ako ang may kasalanan kung bakit siya namatay. Miguel,
Bakit mo naman kami iniwan ng ganito kaaga? Lolo, patawarin niyo po ako. Hindi ko nagawa yung lagi kong pinapangako sa inyo na babantayan ko si Miguel. Walang may gusto sa nangyari, Apo. Hindi ko naman po sinasadya eh. Sana ako na lang yung nawala. Sana ako na lang yung namatay. Huwag mong sabihin yan. Alam ko na hindi mo ginusto yung nangyari. Huwag mong sisihin ang sarili mo, Sergi. Sana hindi na lang kami lumabas. Sana hindi na lang kami nakipag-inuman. Ano na pong gagawin ko ngayon, Lo? Pinatay ko si Miguel. Kasalanan ko yung nangyari. Hindi. Halika rito. Aksidente ang nangyari. Huwag na huwag mong sisisihin ang sarili mo. Hindi natin kailangang maghanap ng masisisi. Naiintindihan mo? Walang may kasalanan sa nangyari. Kaya huwag mong akuin yon. Salamat po, Lolo. Alam na ba ito ng lola mo? Siya po ang una kong sinabihan. Si Lola po ang kasama ngayon ni Miguel sa punerarya. Lo, sorry po talaga. Wala kang kasalanan. Apo ko. Papa Dudut, dahil sa biglaang pagkawala ni Miguel ay kinailangan naming ilipat ang memorial plan ni Lolo kay Miguel para magamit niya ito para sa kanyang libing. Nagabot din ng panggastos ang may-ari ng aso na naging dahilan ng aksidente namin. Hindi na kami nagsampa ng kaso laban sa kanila, Papa Dudut, ganun din na hindi na rin humingi ng bayad sa danyos ang nabangga naming sasakyan. Nakakalungkot lang isipin na ang pinaghahandaan namin ni Miguel na libing ay siya rin pala ang gagamit. Isa na siguro sa pinakamahirap na pinagdaanan ko ay ang survivor's guilt na nararamdaman ko sa mga sumunod na taon. Mahabang panahon din na sarili ko ang sinisisi ko sa pagkawala ni Miguel. Mabuti na lamang at never pinaramdam ni na lolo at lola sa akin na kasalanan ko ang lahat ng nangyari. Masakit lang sa dibdib na nararamdaman ulit nila pareho kung paano ang mawala ng mahal sa buhay at hindi nila deserve yon, Papa Dudut. Kaya naman pinangako ko kay Miguel na habang nabubuhay ako ay gagawin ko ang lahat para mabigyan ng maganda at maayos na buhay sina lolo at lola. Ipinagpatuloy ko ang nasimula naming memorial plan, Papa Dudut, dahil malaki talagang naging tulong nito sa amin. Sa mga sumunod na taon ay umuwi na rin mula sa ibang bansa si tatay at nagtayo ng sarili niyang negosyo. Hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin po ang pagsusumikap ko sa buhay para maibigay ang buhay na deserve ni na lolo at lola pati na rin si tatay. Maikli lamang ang buhay. Kaya naman hindi ko na sinasayang ang bawat oras na kasama ko ang mga mahal ko sa buhay dahil mahirap iparamdam sa tao ang pagmamahal mo, lalo na kapag huli na ang lahat. Dito na po nagtatapos ang kwento ko, Papa Dudut. Maraming salamat po at napili po ninyo ang kwento ko para ma-share sa lahat ng ating mga kabarangay. Sana po ay nagustuhan ninyo at nakakapagbigay ng aral sa inyo ngayong araw ang aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Sergi. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila, the best things in life are worth waiting for. Kailangan lang natin ng mahabang pasensya at tiwala kay Lord na balang araw ay darating din ang pinakahihintay nating panalangin. Ikaw, kapuso, gaano katagal ang paghihintay na ginawa mo bago makuha ang iyong pinaka-aasam? Dear Papa Dudut,
Magandang araw po sa inyo, Papa Dudut, at magandang araw din sa mga listeners ninyo na nakasubaybay ngayon sa inyong programa. Ako po si Joaquin, 35 years old at isang government employee mula sa Laguna. Pangatlo po ko sa 6 na magkakapatid, engineer ang papa ko, samantalang housewife naman ang mama ko. Kung ako ang tatanungin ay masasabi kong above average ang estado ng buhay ng pamilya ko. Dahil professional si Papa at galing naman sa may kayang pamilya si Mama ay lumaki kaming magkakapatid na merong maayos na buhay. Lahat ng mga kapatid ko maliban sa akin ay nag-aral sa private school. Ako kasi, Papa Dudut, ay mas pinili ko mag-aral sa public noong high school ako dahil gusto kong makasama ang mga kababata ko. Ito na siguro ang isa sa mga desisyon na never kong pagsisisihan. Dahil kung hindi dahil doon ay hindi ko makikilala ang kauna-unahang babaeng nagpatibok ng puso ko. Si Erin. Papa Dudut, 4th year high school na kami noon nang mag-transfer si Erin sa school namin. Ako noon ang pinakaunang kaklase na nakilala ni Erin dahil ako ang seatmate niya. Sa akin siya naitabi matapos gawing alphabetical order ang seating arrangement namin sa unang araw ng klase. First day pa lang noon pero marami na kaagad akong nalaman tungkol kay Erin. Ako po kasi ang nakapareha niya sa first activity namin noon na Introduce Your Partner, kung saan ay pinakilala ako ni Erin sa buong klase samantalang ako naman ang nag-introduce sa kanya, Papa Dudut. Ano raw ulit gagawin? I-interviewin daw natin ang isa't isa. Para saan? Para sa introduction, one by one magpapakilala tayo sa harap pero imbis na ipakilala mo sarili mo, ipapakilala mo yung partner mo, which is ako. Yun lang ba gagawin natin buong klase? Ganun naman lagi sa first day of class eh. Puro introduce yourself lang lalo na dito sa English class. Paano tayo magsisimula? Tatanungin kita tapos magtatanong ka naman ng kahit na ano tungkol sa akin. Ganun lang kasimple. Mas maganda siguro kung magsimula muna tayo sa pangalan. Erin. Ako si Erin. Ikaw? Joaquin, pero kinantawag sa akin ng mga kaibigan ko. Ikaw, may nickname ka rin ba? Wala eh. Erin lang. Wala namang tumatawag sa akin sa second name ko. Ganun ba? Erin Angeline kasi ang buong pangalan ko. Uy, mas bagay sa'yo yung Angeline. Ako, Joaquin lang talaga. Wala nang pangalawang pangalan. Di ba transferee ka? Oo. Galing kaming Cavite. Ba't naman kayo lumipat dito? Wala naman talaga kaming permanenteng bahay eh. Noon, nasa Batangas kami. Tapos lumipat sa Lucena. Tapos sa Cavite. Ngayon, Laguna naman. Bakit? Dahil ba sa trabaho ng mga magulang mo? Walang trabaho ang nanay ko. Sumasideline lang siya. Tatay ko naman, hindi ko alam kung buhay pa o patay na. Dalawa lang kami ni nanay na magkasama, kaya madali lang kami makalipat ng tinitirahan. Bakit naman kayo lumipat dito sa Laguna? Hindi ko alam. Masyado na yatang madaming utang si nanay, kaya ayun, tinakasan niya yung mga pinagkakautangan niya. Buti hindi kayo pinapulis ng mga tinakbuhan niyang tao. Sanay na si nanay sa mga ganun. Bawat probinsya yata rito, wanted siya sa dami ng utang eh. Tapos kada bagong lugar, bago rin ang pangalang ginagamit niya. May Yoli, Danica, Bernadette, Lisa. Kaya nga minsan, hindi ko na siya tinatawag sa pangalan eh. Parang scammer naman ang labas ng nanay mo. Lahat gagawin nun para sa bisyo niya. Di baling wala kaming ulam, basta may pambili siya ng bisyo niya. Ano bang bisyo ng nanay mo? Huwag mo nang alamin. Ikaw, mukhang mayaman ka. Ako? Hindi ah. Relo mo pa lang mukhang mamahalin na eh. Pinaglumaan lang ng kuya ko to. Ano bang trabaho ng nanay mo? Sa bahay lang si mama. Si papa naman, engineer. Mayaman nga kayo, engineer tatay mo eh. Sakto lang naman. Pero hindi naman kami mayaman na mayaman. Sa bagay, nasa public school ka nga eh. Oh, di ba nga? Ilan naman kayong magkakapatid?
May isa akong kapatid pero ipinaampon ni nanay dahil sa hirap. Nagkaanak ulit tapos ibinenta naman. 3 kami pero ako na lang yung natitira. Ikaw ang panganay? Hindi dapat. May kuya ako pero namatay siya habang nasa tiyan ni nanay. Ang saklap naman ng buhay mo. Wala pa tayo sa malalang parte ng buhay ko. Matatapos na siguro tong school year kapag kinuwento ko sa'yo lahat. Balik na lang tayo sa activity. Doon tayo sa mga bagay na gusto mong i-share sa buong klase. Ganito na lang. Ako na lang magsusulat ng introduction ko. Isulat mo rin yung sayo tapos palit na lang tayo para mas madali. O sige, mas madali nga yan. Papa Dudut, may pagkasnab ang first impression ko kay Erin. Hindi kasi siya masyadong palasalita pero kapag ikaw ang unang nag-approach sa kanya ay marami naman siyang naikukwento. Hindi siya mahilig makihalubilo sa mga kaklase namin. Hindi kanya lalapitan kapag hindi kanya type kausapin at malalaman mo yon dahil ipapaalam niya ito sa iyo mismo. May pagkatakles ang bunganga nito kapag binubuli mo siya ibubuli ka niya ng mas malala kaya rin walang masyadong nakikipagkaibigan sa kanya noon. Kung tutuusin ay ako lang yata ang maituturing niyang kaibigan sa classroom namin. Ayaw niyang sumama sa mga babae naming classmates noon kasi masyado raw silang maarte at hindi siya makasabay sa kanila. Karaniwan sa mga lalaki siya nakikisama na wala namang problema sa akin dahil mas lalo kaming naging close dahil doon. Kahit na parang aso't pusa kami kung mag-asara noon, Papa Dudut, ay mabilis na nabuo ang tiwala sa pagitan namin ni Erin. Siyang naging best friend ko noong nasa high school ako na hindi ko inaasahang mangyayari dahil magkaibang ugali naming dalawa. Kung active ako sa academics, si Erin naman ay parang allergic sa pag-aaral. Seryoso ako sa school dahil nasa honor roll ako noong samantalang si Erin naman ay chill lang basta pasado ang grades kahit na pasawang awa lang. Sa kabila ng magkaibang mundo naming dalawa, Papa Dudut, ay unti-unti akong nagkaroon ng pagtingin para kay Erin. Joaquin! Huy! Nandito ako! Erin? Anong ginagawa mo rito ng ganitong oras? Gabi na. Hindi ba malayo yung bahay niyo rito? Nagpapalipas lang ako ng oras bago ko umuwi sa amin. Talaga? Baka naman dinayo mo talaga ako rito ah. Siraulo ka ba? Ano naman kita? Ba't kita dadayuhin? Napadpad lang ako rito kasi wala akong mapuntahan. Tsaka hindi ko naman alam na taga rito ka pala. Sumakto lang na nakita kitang naglalakad. Teka, ano yung nasa mukha mo? Sugat ba yan? Wala to. Nakalmot ko lang sarili ko. Yung totoo, nag-away na naman kayo ng nanay mo no? Kaya ka nandito kasi masama na naman ang loob mo sa kanya. Eh sinong hindi sasama ang loob? Sampaling ka ba naman ng sarili mong nanay? Tapos ang tutulis pa ng mga kuko niya para mangkukulam. Pati tuloy pisngi ko na sugatan. Ano na naman ba kasing pinag-awayan nyo? Mahabang kwento. Mas mabuti na lang na wala kang alam. Wala ka rin namang maitutulong eh. Gusto mo samahan muna kita rito? Sige. Eto, gusto mo? Ano ba to? Ang pait naman yan. Ano ba yan? Alak ba yan? Di ka pa nakatikim ng alak? Gin yan. Kala mo soft drinks no? Ang bata-bata mo pa umiinom ka na ng alak. Nakalagay pa sa plastic at straw. Iyan ang natutunan ko sa nanay ko eh. Kahit na. Di mo ba alam na nakaka-turn off sa babae yung umiinom? Eh di mo turn off kayo. Anong paki ko? Tsaka bata lang ako sa edad pero sa dami ng pinagdaanan ko sa buhay, daig ko pa mga matatanda. Kaya huwag ka na magulat kung bakit marunong ako uminom ng alak. O eto, tikman mo ulit. Ayoko, hindi ako umiinom. Pangit lang lasa niyan kapag first time mo. Pero kapag nasanay ka na, hahanap-hanapin mo rin. Sige na, try mo ulit. Isang beses na lang ah.
Sama talaga ng lasa eh. Tsaka ang init sa pakiramdam. Ayoko na. Ganyan din ako nung una eh. Huwag ka na uminom. Sinasayang mo lang yung atay mo. Hindi yan healthy sa katawan. Bakit? Na-turn off ka na ba? Wala ka na bang gusto sa akin? Sino naman nagsabing may gusto ako sa'yo? Huwag mo nang itago. Obvious naman eh. Tsaka sinabi na sa akin ni Arnold na crush mo raw ako. Ano? Totoo ba? Crush lang naman eh. Maghanap ka na lang ng iba. Hindi tayo bagay. Magkagusto ka sa mga tipo ni Claire. Yung classroom president natin. Mabait yun. Matalino, maayos ang buhay. Hindi katulad ko ng walang kwenta. Paano kung mas gusto ko yung walang kwenta? Nahihibang ka ba? Ano naman mapapala mo sa akin? Mahirap lang ako. Walang kwentang nanay, bobo, walang future. Baka mamaya sampalin pa ako ng nanay mo ng 1,000,000 para lang layuan kita. Doon ka na lang sa mga ka-level mo. Wala nang patutunguhan ng buhay ko. Ikaw, may future ka pa. Lahat naman tayo may future. Tsaka, hindi ko mauutusan ng puso ko kung sinong tao ang gusto kong mahalin. Sigurado ka ba dyan? Pipiliin mo ko kahit wala kang future sa akin? Tulungan mo sarili mo, Erin. Bata pa naman tayo. Marami pa tayong oras para ayusin ang buhay natin. Huwag ka muna mag-give up ng ganito kaaga. Kaya mo ba maghintay? Maghintay? Gaano ba katagal? Kapag may maayos na akong buhay. Kapag nakaalis na ako sa poder ng nanay ko. Kapag mayaman na ako, may trabaho, yung tulad mo na wala nang gaanong problema. Kapag dumating ang araw na yon, sige. Baka sagutin kita kapag niligawan mo ko. Yun lang ba? Sige, maghihintay ako. Basta ipangako mo lang sa akin na may maghihintay talaga ako Promise, after 14 years, kahit itaga mo pa sa bato, susubukan kong ayusin tong walang kwentang buhay na to. Kapag wala ka pang pamilya nun at single pa rin ako, kahit wala nang ligaw-ligaw, kasal na agad. 14 years? 30 na tayo nun Sabi mo kaya mo maghintay. Papadudod sineryoso ko ang mga sinabi ni Erin ng gabing yon. Kahit na alam kong medyo nakainom na siya ng mga oras na yon. Sa katunayan, kinaumagahan sa klase ay gumawa pa ako ng kasulatan na nagsasabing magpapakasal kami pagsapit namin ng 30 kapag wala pa kaming kanya-kanyang pamilya. Sinabayan naman ni Erin ang trip ko noon at pareho naming pinirmahan ng love contract na ginawa ko. Sa pagdaan ng mga buwan ay mas lumala pa ang problema ni Erin sa bahay nila. Patapos na noon ang school year nang magsimulang tumigil sa pagpasok si Erin. Wala naman akong ibang magawa para matulungan siya sa mga problema niya at ang tanging na ibibigay ko lamang ay support na kailangan niya ay ang makakausap at makakasama. Mabilis na dumaan ang mga araw at ang oras na natitira sa aming high school life ay naubos din. After graduation ay doon na rin nagtapos ang pagsasama namin ni Erin. Sa Manila na po ako nag-aral ng college kung saan ay kumuha ako ng business administration. Samantalang naiwan naman si Erin sa Laguna. Sinubukan pa niya noong mag-enroll sa college sa pag-asang maayos pa niya ang buhay nilang mag-ina. Pero hanggang first semester lamang ang tinagal niya dahil sa kawalan ng pera. Mas pinili na lamang ni Erin na magtrabaho para may pakain siya sa kanilang mag-ina. Tuwing umuwi ako sa Laguna para magbakasyon ay nagkikita pa rin naman kami ni Erin at nagkukumustahan. Pero noong second year na ako ay nagulat na lamang ako noong malaman ko na lumipat na pala si Erin at ang nanay niya ng tirahan nang wala man lang pasabi at paalam. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tapos kong makagraduate sa college ay agad akong nakapasok sa trabaho bilang isang government employee. At 26 years old ay bumukod na ako mula sa pamilya ko. 10 taon man ang lumipas pero never nawala si Erin sa isipan ko, papadudot. Sa loob ng mga panahon na yon ay tuluyan na akong nawala ng balita mula sa kanya. Mabuti na lamang at kasabay nito ay mas nag-advance pa ang technology sa pagsunod ng mga taon.
Hinanap ko siya sa Facebook at sinuwerte naman ako dahil nakita ko kaagad ang account niya. Ilang araw ko rin pong in-stalk ang Facebook account ni Erin. Hindi siya masyadong ma-post pero base sa mga recent pictures niya ay malaki na ang pinagkaiba ni Erin. Kung medyo boy siya noon, ngayon ay babae na ang datingan niya. Balingkinitan, matangkad at maputi at malayong malayo mula sa Erin na kaklase ko noon. Mas lalo tuloy ako na-excite na makita siya matapos ang mahabang panahon. Tiyak na kapag nagkita ulit kami ay marami kaming mapag-uusapan sa buhay. Sa iba't ibang bars nagtatrabaho si Erin, Papa Dudut. May sarili siyang banda kung saan siya ang main vocalist. Sa QC siya nakatira, base na rin sa mga posts niya at natutuwa akong makita na kabilaan ng mga gigs ng grupo nila. Nakakatuwang isipin na ang Erin noon na gusto nang bumitaw sa buhay, ngayon ay patuloy pa ring nagsusumikap. Nang minsang magkaroon ako ng long vacation ay sinubukan kong lumuwas para kitain si Erin. Sa isang resto bar ko siya nakita, Papa Dudut. Thank you guys! Enjoy the rest of the night! Muli, kami ang bandang Rockplay! Kita-kits po ulit tayo bukas! Salamat! Okay, pack up na guys. Good job tayo tonight ha. Grabe ang crowd, sobrang active nila. Sana ganito lagi. Excuse po miss. Pwede po bang magpahabol? May gusto po sana ako ipa-request na kanta. Hala sir, nag-last song na po kami kanina eh. Tsaka magsasara na rin tong bar maya-maya. Balik na lang po kayo bukas. Uunahin ko yung request nyo. Hindi mo na ba ako nakikilala? Ha? Wait lang. Joaquin? Oh my gosh, ikaw nga! Nakakatampo ka naman. Di mo ako agad nakilala. Sorry, medyo madilim kasi. Tsaka tingnan mo nga, hindi ka na totoy. Payatot ka nun eh, pero ngayon ang laki ng katawan ha. Ikaw rin naman. Malaki na rin ang ipinagbago mo. Mas lalo kang gumanda ngayon, tsaka mukhang masaya ka na ngayon. Happy naman ako sa buhay ko ngayon. Sana ikaw din. Oo naman. Masaya rin naman ako pero mas masaya sana kung dumating na yung araw na hinihintay ko. Ha? Anong araw naman yun? Basta, malalaman mo na lang pag dumating na yung tamang panahon. Alam mo, hanggang ngayon may tampo pa rin ako sa'yo. Ano na naman yan? Sorry na kung hindi kita naalala agad. Hindi yun. Medyo may tampo ako sa'yo nung bigla na lang kayong umalis ng Laguna. Di ka man lang nagpaalam. Wala ka man lang pasabi. Ah! Yun ba? Pasensya na. Biglaan yung pag-alis namin eh. Nakahanap kasi ng bagong boyfriend si nanay noon tapos nag-decide silang dalawa na mag-live-in na lang dito sa Metro Manila. Kaya yun, hindi na ako nakapagpaalam. Tsaka wala ka naman sa Laguna nun. Nag-aaral ka nun eh. Mabuti na nga lang nahanap ulit kita eh. Oo nga. Paano mo nalaman na dito ako nagwo-work? Nakita ko sa Facebook. Talaga? Hindi na kasi ako masyadong gumagamit nun eh. Mabuti na lang nahanap mo ako ron. Kaya nga eh. Kumusta ka naman? Kumusta buhay? Eto, bokalista na ng banda. Awa ng Diyos, hindi naman kami nawawala ng gigs kahit na hindi pa kami gaanong kilala. Kumusta na nanay mo? Matagal nang wala si nanay. Patay na siya. Ha? Bakit? Ano nangyari sa kanya? Sinaksak siya ng boyfriend niya. Pareho sila nakadrugs tapos biglang nag-away. Ayun, nagkasakitan. Naku, sorry, hindi ko nabalitaan. Ano na ngayon nangyari sa sumaksak sa kanya? Nakakulong na. Mabuti nga sinurrender niya sarili niya sa mga pulis eh. Mabuti naman kung ganun. Nakuha niyo agad ng nanay mo yung hustisya. Matagal na yun. Huwag na nating balikan. Ikaw, kumusta ka naman? May asawa ka na ba? Wala pa. Wala pa akong asawa. Masyadong busy sa trabaho eh. Sa City Hall ako ngayon nagtatrabaho. Wala ka naman pala eh. Unahan pa yata kita. Bakit? May asawa ka na? Wala pa pero live-in kami ng boyfriend ko. Ah, may boyfriend ka na? Oo,
Si Eric! Nakikita mo ba yon? Yung lalaki nakaupo sa harap ng drums? Siya yung boyfriend ko. Di ko in-expect na may boyfriend ka na pala. Ako nga, hindi ko in-expect na wala ka pa palang girlfriend eh. Mas madidismaya ka siguro kapag nalaman mong never pa ako nagka-girlfriend. Talaga? Bakit? May hinihintay kasi akong babae. Kaso mukhang wala na pala akong maaantay. Papa Dudut, wala naman akong ibang babae na inaantay kundi si Erin lang. Kaso nga lang ay hindi na yata niya ako nahintay dahil meron na siyang boyfriend ng panahon na yon. Mukha nga nalimutan na rin niya ang promise namin sa isa't isa na magiging kami pagsapit naming dalawa sa edad na 30. Pero kahit na ganoon ay hindi pa rin ako nawala ng pag-asa. 26 years old pa lamang naman kami noon at matagal-tagal pa ang kontratang pareho naming pinirmahan noong mga bata pa lamang kami. Pagkatapos ng pagkikita namin yun ni Erin ay muling nanumbalik ang dati naming pagkakaibigan. Kahit na magkalayo at may kanya-kanya na kaming buhay ay nagpatuloy ang komunikasyon namin. Pero marami pa rin ang pwedeng mangyari sa loob ng 4 na taon, Papa Dudut. Bigla na lang noong nawala sa social media si Erin. Hindi na siya nagpo-post sa Facebook at ang tanging komunikasyon namin ay biglang naputol. Hanggang sa dumating ang araw na pinakahihintay ko. Pagsapit ng 30th birthday ko ay sinubukan kong kontakin si Erin pero parang hindi na yata siya noon gumagamit ng social media. Pinuntahan ko siya sa Manila at sinuyod ng mga bars na pinagtatrabahuhan niya pero maging ang mga tao doon ay wala na ring balita sa kanya o kahit na sa banda nila na matagal na palang disbanded. Wala na akong ibang choice noon, Papa Dudut, kundi ang tanungin ng boyfriend ni Erin kung saan ko siya makikita. Nalaman ko na lamang na matagal na pala silang hiwalay at ang huling balita niya ay sa Tondo nakatira si Erin. Hinanap ko po si Erin sa Tondo at mas swerte naman ako na nakita ko siya kaagad, Papa Dudut. Tao po! Tao po! Joaquin? Hi! Pwede ko po ba kayo maabala? Anong ginagawa mo rito? Tsaka, paano mo ako nahanap? Nagtanong-tanong ako sa mga dati mong kabanda. Naghiwa-hiwalay na pala kayo? Oo, matagal na. Halika, pumasok ka. Salamat. Pasensya ka na. Magulo tong bahay, nakakahiya. Naku, okay lang. Ako naman yung nagpunta rito nang walang pasabi. So, anong nangyari sa banda nyo? Umalis ako sa banda nung naghiwalay kami ni Eric. Hindi na sila nakahanap ng kapalit ko, kaya ayun, naghiwa-hiwalay na rin sila. Talaga? Sayang naman. Ganyan talaga ang buhay. May times na masaya, may times na malungkot. Nasanay na ako. So, mag-isa ka lang ba dito? O may kasama kang iba? Kasama ko yung 2 anak ko. May mga anak ka na? Oo, meron. Isang 4 years old tapos yung isa 2 years old. Si Eric ba ang tatay? Yung una kay Eric, tapos yung pangalawa sa huling boyfriend ko. Pareho akong tinakbuhan ng mga tatay nila eh. Pero ngayon, wala ka namang kinakasama. Wala. Wala na akong oras para dyan. Masyado namang bigat ang buhay ko para mag-love life pa. Idagdag mo pa yung 2 anak ko. Ayaw mo na ba talagang bigyan ng chance ulit ang puso mo? Para saan pa kung iiwan din naman ako? Paano kung hindi? Tsaka wala nang magkakagusto sa akin. Tingnan mo nga itsura ko. Losyang na ako. Daig ko pang 80 anyos. Uy, hindi naman. Erin. Wala ka bang naaalala na promise noong mga bata pa lang tayo? Anong promise? Nung nasa Laguna ka pa lang, may promise ka na ginawa eh. Sandali lang ipapakita ko sa'yo. Ito oh. Naaalala mo pa ba to? Itong mga nakasulat sa papel na to? Ano yan? Ito yung contract na ginawa natin noon. Yung promise natin sa isa't isa na kapag 30 years old na tayo, tapos nagkataon na pareho tayong wala pang asawa,
tayo na lang ang magkakatuluyan. May ginawa ba tayong ganyan? Meron. Hindi mo na ba tanda? Pumirma ka nga oh. Ayan oh. Bata pa tayo noon ah. Hindi ko naman alam na tututuhanin mo pala yan. Sabi ko naman sa'yo noon eh. Seryoso ako. Maghihintay talaga ako. Kaso, paano yan? Hindi ko naman naayos ang buhay ko. Lumala pa nga eh. Tutulungan kita. Magtutulungan tayo na ayusin ang buhay natin. Parang hindi naman na pwedeng isave tong buhay ko eh. Tanggap ko na na ganito na ang magiging kapalaran ko. Humanap ka na lang ng ibang babae. Yung mas bagay sa'yo. Mas kayang ibigay sa'yo yung mga bagay na deserve mo. Pero sa'yo ko nakikita yung mga yun eh. Kakayanin mo ba? Kung bibigyan kita ng chance, kaya mo ba akong tulungan kahit na ganito lang ako? Oo naman. Bigyan mo lang ako ng chance. Bigyan mo rin ulit ang sarili mo ng chance na ayusin ulit ang buhay mo. Kakayanin natin to. Pangako ko. Maghintay nga ng 14 years kinaya ko eh. Sira ulo ka talaga. Sigurado ka bang hindi mo pagsisisihan sa huli tong gusto mong mangyari? Maniwala ka sa akin, Erin. Matagal ko nang pinapangarap ang araw na to. Wala akong pagsisisihan dito. Papadudot, wala akong pakialam kung may anak na si Erin. Wala akong pakialam kahit nasa squatters area pa siya nakatira. Kahit mahirap lamang siya, kahit na iba ang itsura niya at tinakasan na siya ng ganda, ang mahalaga sa akin ay binigyan ako ng chance ni Erin para ipakita sa kanya ang totoong pagmamahal ko sa kanya. Madali lang namang kitain ng pera, Papadudot, lalo na kung pareho kaming may goal sa buhay. Ready rin akong magpakaama sa mga anak niya. Marami akong kayang isakripisyo para kay Erin dahil ganon naman talaga ang totoong nagmamahal. Gagawin nila ang lahat para lamang makitang masaya at mabuti ang lagay ng taong minamahal nila. Papadudot, naging girlfriend ko si Erin at wala nang ligawang nangyari dahil kilala ko naman ang babaeng pinakamamahal ko. Sinubukan ko nang dalhin ang mag-iina sa Laguna para doon ay magsama kami sa isang bubong, pero hindi pumayag si Erin. Nasanay na daw kasi siya sa buhay sa Maynila at isa pa ay ayaw niyang tuluyang dumepende sa akin. Gusto rin niyang patunayan na kaya niyang tumayo sa sarili niyang mga paa. Ayaw daw kasi niya akong bigyan ng malaking responsibilidad at isa pa ay mas malaki ang pwede niyang kitain kapag sa Maynila siya naghanap ng trabaho kesa sa probinsya. Dahil hindi ko naman po maiwan ang trabaho ko sa Laguna ay weekly ako noon kung bumiyahe para makasama sina Erin. Malaking tulong na meron akong sariling sasakyan kaya nakakaya kong magpabalik-balik mula Maynila pa napansin. Hindi ko pa pala tuluyang kilala ang babaeng pinakamamahal ko, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa naging pagsasama namin ni Erin ay marami akong bagong nalaman pagdating sa kanya. Iba na ang Erin na minahal ko noong high school kumpara sa Erin ngayon. Kung noon ay para bang punong-puno siya ng pag-asa, ngayon ay para bang bumigay na siya. Ipinangako niya sa aking magkatulong kaming aayusin ang buhay niya, pero wala akong nakitang efforts mula sa kanya. Sinubukan ko pa noong gamitin ang connections ko para lamang maihanap siya ng trabaho. Nakapagtrabaho naman siya, Papadudot, pero 1 buwan lamang ang tinagal niya dahil ayon sa kanyang boss ay masyado raw siyang masungit sa mga customers. Inaaway din daw niya pati ang mga katrabaho niya. Kaya sa huli ay tinanggal siya sa trabaho. Hindi lang sa mga tao masungit si Erin, kundi pati na rin po sa kanyang mga anak. Kung ituring niya mga bata ay para bang hindi sila nanggaling sa kanya. Napansin ko na parang ang mga bata ang sinisisi niya kung bakit mas nalugmok siya sa buhay. Sinubukan ko naman pong intindihin ang girlfriend ko dahil alam ko na sobrang bigat na mga pinagdadaanan niya sa buhay. Pero ang kinakainis ko lang minsan ay hindi ko nakikita na kahit itry man lang niya na ayusin ang buhay niya. Palagi siya noong lasing at may punto pang napapabayaan na niya ang mga anak niya. Ang masakla pa ay hindi lang alak
ang bisyo nito at palagi nauubos ang pera niya sa isang bagay na ikinabigla ko nang minsang maabutan ko siyang gumagamit nito. Erin, nasan yung mga bata? May dala akong… Ano yan? Wala to. Madilim kasi kaya nagsindi ako ng kandila. Gumagamit ka na naman ba ng… Hindi! Iba yung iniisip mo. Wala akong ginagawa masama. Patingin nga ako. Ano yung tinatago mo? Wala nga sabi. Ano ba? Diyan mo ba ginagastos yung mga perang binibigay ko sa'yo? Sa bawal na gamot? Erin naman! Nasaan yung mga bata? Natutulog sila. Akala ko ba ayusin mo na ang sarili mo? Eh ano tong ginagawa mo? Bakit kasi hindi ka nagsabi na darating ka ngayon? Para saan? Para may tago mo yung ginagawa mo? Kailan ka pa nagda-drugs? Ha? Wala ka nang pakialam doon. May pakialam ako kasi boyfriend mo ako. Kapakanan mo lang ang iniisip ko. Dito mo pa talaga ginagawa kasama ng mga anak mo? Nakakadismaya ka, Erin. O ano? Tama ako, di ba? Hindi mo kakayanin. Pinagsabihan na kita noon eh. Gusto kitang tulungan. Gusto ko ulit makita na masaya ka. Pero para magawa yon, kailangan ikaw mismo tulungan mo rin ang sarili mo. Paano ko gagawin yon, Joaquin? Hindi ko na kaya. Ito? Itong ginagawa ko? Ito na lang yung tanging bagay na nakakatulong sa akin para kahit papano, kahit saglit, matakasan kong bigat ang pinagdadaanan ko ngayon. Yan ang problema eh. Tinatakasan mo kasi. Kahit anong tago ang gawin mo, hinding-hindi mawawala ang problema mo kung hindi mo yun haharapin, kung hindi mo aayusin. Nandito na nga ako, di ba? Nandito ako na handang sumuporta sa'yo, na gumabay sa pangako mong pagbabago, pero nakakapagod din pala. Hindi naman kita pinilit na tulungan ako eh. Ikaw ang nagpumilit na pumasok sa buhay ko tapos ngayon magsisisi ka? Hindi mo na ako kayang baguhin kasi sa totoo lang, wala na. Basura ng buhay ko, patapon na. Wala na tayong magagawa tungkol doon. Patapon na ang buhay mo kasi yun ang ginagawa mo. Ikaw mismo ang nagtatapon ng mga pagkakataon na dumarating sa'yo. Pagbigyan mo naman ang sarili mo kahit ngayon lang. Paano ko tutulungan ang sarili ko kung wala na akong pag-asa? Wala nang patutunguhan tong buhay ko, Joaquin. Pagod na rin akong lumaban. Buong buhay ko, hindi ko man lang naranasan maging masaya. Simula bata pa lang wala na ako ibang naramdaman kundi ang pagiging walang kwenta ng buhay ko. Sinubukan ko naman eh. Sinubukan ko lumaban pero ewan ko ba? Galit yata sa akin ang mundo eh. Siguro pinanganak lang talaga ako para maging example sa mga tao na hindi dapat tularan ng isang tulad ko. Huwag mo namang gawin yan sa sarili mo, Erin. Hindi kita matutulungan kung ikaw mismo sumusuko ka na. Hayaan mong tulungan kita. Huwag mo nang pahirapan yung sarili mo. Hanggat maaga pa lumayo ka na sa akin para hindi ka na madamay pa. Wala ka na magagawa sa sitwasyon ko ngayon. Erin, please. Malis ka na! Ayaw kitang hilahin pababa. Okay na sa akin na kahit isa lang sa atin na magkaroon ng magandang buhay. Naging tayo naman, di ba? Hindi lang nag-work. Kaya wala nang problema sa love contract na sinasabi mo. Sige, aalis ako. Pero ito tatandaan mo, Erin. Hindi kita susukuan. Sana, wag mo rin sukuan ang sarili mo. Papa Dudut, alam ko na mahirap talagang baguhin ang nakasanayang buhay ng isang tao sa isang araw lamang. Buwan o taon ang kailangang abutin para maalis sa sistema nila mga bagay na gusto nilang baguhin. Kinailangan ko ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa para matulungan si Erin. Alam kong wala akong karapatang magreklamo dahil ako naman talaga ang nagpumilit na pumasok sa buhay niya. Mahirap kalabanin ang mga bisyo niya na naging takbuhan na niya tuwing kinakailangan niyang tumakas mula sa mga problema niya. Eto na kasi ang mga bagay na naging katuwang niya sa mga oras na nalulugmok siya, Papa Dudut. At yon ang gusto kong baguhin.
Sa kabila ng nangyaring away namin ni Erin ay nagulat ako na matapos sa mga sumunod na araw ay bigla siyang nagpakita sa akin. Humingi siya ng panibagong chance at nagsorry din siya kasabay ng pangakong susubukan niyang baguhin ang sarili niya para sa mga anak niya. Natuwa ako, Papa Dudut, na siya mismo ang gumawa ngayon ng paraan para magbago. At least kahit papaano ay nakakakita ako ng kaunting pag-asa. Sa tulong ko ay pumasok sa rehab si Erin para tuluyan ng ma-flash mula sa sistema niya ang droga. Ilang buwan din ang nilagi niya doon hanggang sa unti-unting nalampasan din niya ang parte ng buhay niyang yon. Sa akin pansamantalang nanuluyan ang mga anak ni Erin. Pagkabalik niya ay agad siyang naghanap ng trabaho at unti-unti niyang nabago ang dati niyang lifestyle at matapos ang mahigit 1 taon ay nakamit din namin ang goal naming dalawa, Papa Dudut. Wow! Ano to? Tingnan ko nga. Chocolates? Ibang klase, babae na ngayon na nagbibigay ng chocolate sa lalaki ah. Thank you gift ko yan kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi ko mararanasan maging masaya ulit. Wala yun. Masaya ako na masaya ka na ngayon. Masaya na tayo. Proud ako sa'yo, Erin. Proud ako sa'yo dahil hindi ka sumuko. Dahil sa'yo yun. Hindi mo ako binitawan hanggang sa huli. Ganun naman talaga kapag mahal mo ang isang tao eh. Hindi mo siya susukuan hanggat may nakikita ka pang kahit na konting pag-asa. Kung kaya pang ilaban, ilalaban. Siguro blessing in disguise na rin yung paglipat namin sa Laguna noon. Alam mo, ayoko noong lumipat ng bahay eh. Sobrang tampo ko noon kay nanay nung lumipat kami sa Laguna. Pero ngayon, yun ang pinaka-the best na naging desisyon ni nanay para sa akin. Kasi kung hindi kami lumipat, hindi kita makikilala. Kung hindi kita nakilala, hindi mangyayari sa akin to ngayon. First time sa buhay ko na makaramdam ng contentment. Yung masaya ako at wala akong pinoproblemang ibang bagay. Kaya nga sabi ko mag-celebrate tayo eh. Ikaw lang may ayaw kumain sa magandang restaurant. Gastos lang yun, ano ka ba? Tsaka mas maganda dito sa Parisan. Ako, hindi mo pa natitikman kung gaano kasarap ang lutong pares ni Mang Pinyong. Kaya dito kita dinala kasi mura na, sulit pa. Sige nga, patikim nga ng pares na pinagmamayabang mo. Antayin mo lang, na-order ko na. Marami talagang tao rito sa oras na to eh. Ay, teka lang. Maiba muna tayo. Hindi ka pa ba talaga ready na sumama sa akin sa Laguna? Mas gaganda ang buhay natin dun. Hindi na tayo magkakahiwalay. Nasabi ko naman sa'yo, di ba? Nagsisimula pa lang ako. Gusto ko na buo na ako kapag nag-decide akong sumama sa'yo. Gusto ko na kapag ipinakilala mo ko sa mga magulang at kaibigan mo, yung meron ka maipagyayabang. Sa ngayon, wala pa eh kasi hindi pa stable ang buhay ko. Hayaan mo. Darating din naman tayo sa araw na yan eh. One step at a time lang. Gusto ko na talaga kasing makasama ka eh. Sobrang lungkot kaya tuwing umuwi ako ng Laguna. Namimiss kita agad. Ikaw na lang kaya ang lumipat dito. Hindi ko pwedeng iwan yung trabaho ko ron eh. Malapit na ako ma-promote. Tsaka isa pa, may pinapatayo akong business sa Laguna. Ay, oo nga pala. Magpapatayo pala kayo ng restaurant ng kuya mo, di ba? Oo, sisimulan na namin next year. Congrats! Ako rin. Marami akong gustong gawin eh. Gusto ko ring ituloy yung mga pangarap ko noon na akala ko wala nang pag-aasang mangyari. Hayaan mo. Sabay natin gawin yan. Sabay nating aabutin ang mga pangarap natin sa buhay. Maraming salamat talaga, Joaquin. Alam mo, simula nung pumirma tayo pareho sa love contract na ginawa natin, promise ko talaga mula nun, nahihintayin kita. Aalagaan kita. Sasamahan kita hanggang sa pagtanda natin. I love you. I love you too. Erin! Tulong! Tulungan niyo kami! Kuya! Kuya, tulungan niyo kami! Itakbo natin siya sa ospital! Kuya, sige na! Erin! Sandali lang, hihingi ako ng tulong, Erin! Tulungan niyo kami! Bakit niyo kami tinitingnan lang dyan? Tulungan niyo kami! Erin! Huwag ka pumikit, Erin! Huwag ka pumikit! Kumapit ka lang, Erin! Erin!
Papadudot, hindi na po nakaabot ng buhay si Erin sa ospital. Nagtamo siya ng tama sa ulo, dibdib at balikat at sa parisan na siya nawala ng hininga matapos maubusan ng dugo. Nang ma-review ang CCTV sa kanto malapit sa kainan ay napansin naming ilang oras na pala kaming minamanmana ng riding in tandem. Sa sobrang busy namin ni Erin sa pinag-uusapan namin ay hindi ko na napansin ang paglapit ng isang lalaking nakasuot ng tinted na helmet. Sobrang bilis ng mga pangyayari, Papadudot. Pagkarinig ko ng sunod-sunod na putok, ang unang instinct ko ay dumapa. Saka ko na lang napansin na si Erin ang nakahiga na sa tabi ko at duguan. Hanggang sa ngayon ay hindi pa nahuhuli ang mga taong pumatay kay Erin. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakamit ang hustisya na para sa kanya. Base sa report ng mga pulis ay may kinalaman daw ang insidente sa droga. Hindi ko na po inalam ang iba pang mga detalye. Hindi pa noon nagsisink in sa akin ang mga nangyari. Magkahalong gulat at lungkot ang nararamdaman ko noon, Papadudot. 3 araw na pinaglamayan namin ang mga labi ni Erin bago siya inilibing. Pagkatapos nito ay dali-dali akong bumalik sa Laguna kasama ang mga batang naulila. Natakot ako noon na baka balikan kami ng mga taong gumagawa noon. Gumawa noon kay Erin kaya minabuti kong sa Laguna na kami tumira para mas safe. Sa awa naman ng Diyos ay wala naman pong masamang nangyari matapos ang mga sumunod na taon. Hanggang sa ngayon ay nasasaktan pa rin ako sa biglaang pagkawala ng taong minahal ko ng napakahabang panahon. Pero mas nasasaktan ako para sa mga batang iniwan niya. Ipinangako ko sa kanila na ako ang tatayo nilang magulang. Ayoko rin kasing maranasan nila ang mga pinagdaanan ng kanilang nanay na sa murang edad ay natikman na kaagad ang kalupitan ng mundo. Pagkalipas ng mga taon ay nakahanap naman ako ng panibagong pag-ibig, Papadudot. Pero may mga pagkakataon pa rin bumabalik sa alaala ko si Erin at kung paano nasayang ang isang buhay dahil lamang sa maling landas na kanilang tinahak dahil sa kahirapan. Dito Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.